Matapos ang 11 sunod-sunod na panalo, ay nabigyan ulit ng pagkakataong lumaban sa ibang bansa itong batang Pinoy boxer na tubong Iligan City, Lanao del Norte na si Dexter Alimento alias Iligan Cement Kid Mama. October 2016 ay dumayo siya sa bansang Japan para labanan ang Japanese prospect na si undefeated Masataka Taniguchi para sa isang non-title fight na nakaschedule sa 8 rounds lang sa light flyweight division. Ginawa ang laban sa Korakuen Hall sa Tokyo, Japan. Bit-bit ng dayong Pinoy ang malinis na kartada na 11 wins, 0 loss, 6 via knockout at may edad pa lang na 20 anyos. Habang 22 anyos naman ang kalabang Hapon na may malinis ding record na 4 wins, 0 loss at lahat ng panalo ay via knockout. Kung record ang pagbabasihan ay alam na may solidong mga kamao din ang dalawa. Kaya naman talagang inaasahan ng karamihan na isang matinding bakbakan na naman ang kanilang masasaksihan. Pero gaya nga ng paniniwala ng iba na kapag dayo ka sa baluarte ng kalaban ay mananalo ka lang kung mapatumba mo ito sa bakbakan, dahil kung aabot sa desisyon ay karamihan daw lutong Macau o matatalo ka lang daw. Kaya naman marami ang nagsasabing parang ganito daw ang nangyari sa laban ng ating pambato na si Alimento kontra sa Hapon. Sinasabi nila na nadaya daw ang Pinoy. Bagamat nagkaroon ng knockdown ang Pinoy, ay mas madami pa daw ang yakap na ginawa ng kalabang Hapon kaysa sa sumuntok. Dagdagan pa daw ng referee na pabor sa kapwa Hapon, kaya panalo daw ang Hapon via split decision. Tara, ating balikan ang nasabing laban at ating suriin kung talaga bang nadaya ang Pinoy o sadya lang talaga na kinulang ang performance na ginawa niya.
点をもちまして勝者青コーナー。Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.